Napakaganda talaga ng fern sa sa bahay. Mas maganda siya, mas nakakaaliwalas compare sa ibang plants. Kasi yung ferns kasi parang siya, buhay na buhay yung dating. Nawawala na yung dating ng garden ko dito. Medyo payat na yung mga halaman ko. Palaging naulan dito, walang tigil. So, parang binabala ko na tanggalin na muna itong mga matataas para maging makabilo yung nasa baba. Kasi hindi na siya magandang tingnan, hindi nakakit-akit. Gusto ko yung palaging nasa ayos yung halaman ko. Kaya yung binabala ko tanggalin na itong mga coleus na ito. Yung medyo matataas na halaman, puputulin ko sa mababa para pag sumanga siya, medyo maliit lang, hindi masyadong mataas. Kasi hindi ako nagagandahan kapag matataas yung halaman. Lalo may mga fern sa sa ilalim, tapos yung nasa taas niya didilim. So gusto kong palitan ng maliwanag na halaman, yung medyo makulay na something na parang croutons na may yellow, may puti. So itong halaman dito, yung weeping fig tree, gusto ko siyang bigyan ng buwelo para lumago siya. Kasi ang gusto ko naman talaga yung mga puting halaman. Kasi yung tinitirno ko dito sa kumbaga piniper ko dito sa aking white rockstone na mga bato. Kaya gusto ko yung medyo makulay na garden. Ayaw ko ng madilim kasi hindi magandang tingnan sa garden na medyo madilim tapos green na green yung kasama, madilim tapos green. So parang hindi maaliwalas. Gusto ko yung laging maaliwalas tingnan, yung maliwanag ba. Kaya yun ang binabala ko. Ito puputulin ko na itong mga to. Ito hindi naman siya yung puputulin ko lang sa baba para magsanga siya ng marami. Tapos magsimula siya ng panibago para yung maraming sanga. Tapos puputulin ko lang ng pag mataas na, puputulin ko kasi ayaw ko ng matataas. Kasi yung parang hindi naalagaan ba. Kasi hindi naman sila yung halaman na talagang maganda pag lumaki, yung makulay. Siyempre gusto ko yung makulay katulad nito, yung favorite kong plant. So ito puputulin ko rin yata dito sa bandang gitna. Tapos yung yung sa taas i-replant ko, tatanim ko ulit dito sa para madagdagan yung makulay na halaman dito kasi green na green. Saka ang kapag ferns yung halaman, gusto ko tinitingnan ko yung gusto ko yung mayroon mga maliliit na bulaklak na nakalutang, yung puti or yellow, para magandang tingnan. Kung nakikita nyo kasi yung halimbawa, di ba yung tayong mga Christian, mga Catholic, mahilig tayo mag yung sa mga decor, lalo yung mga pag-procession. Yung mga procession na sa dinilagyan natin ng design yung mga nilalagyan natin ng ferns yung design, tapos may mga bula-bulaklak. 'Di ba parang kahit na konting design lang, parang nagmumukha siyang paraiso yung dating. So napakagandang tingnan. Katulad nito, meron puti, tapos may pula, so nakatalikod lang siya kaya mapula. Tapos may kasamang green. Tapos maganda sana kung meron bulaklak na yellow, may kulay blue, yung mix na yung mix na halaman. Pero ayoko nang yung matataas kasi nga hindi na siya cute, hindi na siya maaliwalas tingnan. Depende kasi sa yung kasama niya. Since na ferns yung kasama dito, nasa ground yung ferns, siyempre mas magandang kasama niya yung makulay, may mga makulay sa ibabaw na pag nagmumukha siyang paraiso talaga. Yung tapos may mga nagdadapo-dapong yung mga paro-paro, but wala naman akong mga halaman na namumulaklak, kaya ang ilalagay ko yung mga halaman na medyo makulay ang dahon.
So bahala na kung saan ako makakakuha ng mga halaman na medyo makulay. Basta ayusin ko to kasi matagal ko na tong tinitingnan. Parang gusto ko nang alisin, gusto ko nang galawin yung yung matataas kasi hindi na siya maganda. Lalo tag-ulan. Tapos siyempre pag tag-ulan, pag pinutol ko siya, so madali siyang magsasanga kasi maraming tubig na na-absorb yung mga ugat nila. Gusto kong manumbalik ulit yung ganda ng garden ko dito, lalo yung part na to dito kasi dati ang ganda-ganda nito, napakakulay. At nung pagdating ko ng galing Manila, ito lahat na ferns dito binunot ko. Tapos nung sabi ko papalitan ko ng white stone, pero parang hindi maganda kaya panimula ulit siya. Yung ferns kasi na to napakaganda na dati. So sabi ko masyado nang makapal. Yun nga napag-isipan ko na bunutin. Kaya yung nabunot ko, nung tinitingnan ko hindi maganda. Tapos nag-replant na naman ulit ako ng ganito. Kaya ito nagsimula ulit siya sa panibagong simula. Pero gusto ko yung mas maganda, yung magiging maganda yung dating niya kasi dito kasi pagpasok mo dito sa aking bakuran, ito kaagad yung makikita mo yung halaman na ito na nakalinya papunta doon. Kaya gusto ko ito yung magiging maganda ulit kasi dati yung bumalik yung pinakamagandang anyo niya dati. Kaya yun ang gagawin ko ngayon, sana bumalik at syempre gagawin ko ng paraan. Tatanggalin ko itong mga to. Pero pwede ka naman siyang i-replant ulit. Ito pag pinutol ko to sigurado magsasanga, kaya puputulin ko na para madagdagan yung sanga niya. Since na hindi naman siya matibay, laging natutumba, pag umulan ng konti gumaganon kaagad siya, parang nakaganon palagi siya. Kaya puputulin ko yung dito niya para humaba, para lumaki yung puno at dumami yung sanga. Walang halong pagsisisi. Ayan. So, i-replant ko na lang ulit siya para maging dalawa siya at magiging makulay. Pwede magkatabi sila doon para mas magandang tingnan. Tapos itong coleus, hindi na kasi magandang tingnan eh. Payat na siya. Kaya kailangan putulin ko na siya. Gusto kong manumbalik ulit yung ganda ng garden ko dito, lalo yung part na to dito kasi dati ang ganda-ganda nito, napakakulay. At nung pagdating ko ng galing Manila, ito lahat na ferns dito binunot ko. Tapos nung sabi ko papalitan ko ng white stone, pero parang hindi maganda kaya panimula ulit siya. Yung ferns kasi na to napakaganda na dati. So sabi ko masyado nang makapal. Yun nga napag-isipan ko na bunutin. Kaya yung nabunot ko, nung tinitingnan ko hindi maganda, tapos nag-replant na naman ulit ako ng ganito. Kaya ito nagsimula ulit siya sa panibagong simula. Pero gusto ko yung mas maganda, yung magiging maganda yung dating niya kasi dito kasi pagpasok mo dito sa aking bakuran, ito kaagad yung makikita mo yung halaman na ito na nakalinya papunta doon. Kaya gusto ko ito yung magiging maganda ulit kasi dati yung bumalik yung pinakamagandang anyo niya dati. Kaya yun ang gagawin ko ngayon, sana bumalik at syempre gagawin ko ng paraan. Tatanggalin ko itong mga to. Pero pwede ka naman siyang i-replant ulit.
Ito pag pinutol ko to, sigurado magsasanga. Kaya puputulin ko na para madagdagan yung sanga niya. Since na hindi naman siya matibay, laging natutumba. Pag umulan ng konti, gumaganon kaagad siya. Parang nakaganon palagi siya. Kaya puputulin ko yung dito niya para humaba, para lumaki yung puno at dumami yung sanga. Walang halong pagsisisi. Ayan. So, i-replant ko na lang ulit siya para maging dalawa siya at magiging makulay. Pwede magkatabi sila doon para mas magandang tingnan. Tapos itong coleus, hindi na kasi magandang tingnan eh. Payat na siya. Kaya kailangan putulin ko na siya. So magbibigyan niya ng chance na lumago itong isang puti kasi mas gusto ko yung puting halaman. Yung coleus madaling magparami saka madali siyang mabuhay. Titira ka muna tong mas malaki para hindi masyadong hindi masyadong makalbo. So pag nagano na siya, pag nagsanga na siya, saka ko naman ito tatanggalin. But habang maluwag pa siya, maglalagay muna ako mga halaman na makulay dito sa gitna, kahit na nasa paso lang, para maging maganda yung dating niya, para maaliwalas. So yung mga naputol kong halaman, ilalagay ko muna sa balde na may tubig para just in case na gusto ko siyang itanim or kung may humingi, papamigay ko na lang. Saka tong yung gitna, ayusin ko siya, lalagyan ko siya ng mga halaman sa gitna, yung makukulay na dahon. Tapos siyempre gusto kong maging maayos ulit siya. Gusto kong bumalik yung ganda niya. At siyempre gusto ko tong bigyan ng giveaway na lumago kasi gusto ko nga yung favorite ko yung halaman na may mga puti na dahon. Yun ang gusto kong halaman. Saka ito gusto ko rin ito kasi crotons din ito, croton na makulay yung dahon. So hindi siya naiinitan dahil sa mga halaman na ito na humaharang sa kanya, masyadong matataas. Saka yung nasa ilalim kasi siya ng puno ng mangga, kaya ganun. So ipapakita ko sa inyo later kung paano ko siya papagandahin at kung ano magiging dating niya. Basta maganda siya para sa gagawa kong paraan para gumanda. Ngayon mga kaprom, tapos ay putulan yung mga matataas na halaman ko. So ngayon lalagyan ko naman siya ng mga makukulay na halaman para magmukhang amazing, magmukhang kaaya-aya. So para maging maganda yung tingnan. So yun ang gagawin ko na lang, magpapat ng mga makukulay na halaman sa gitna para magandang tingnan. So maghahanap ako ng mga halaman ko na mga nasa paso para
pag lumaki sila, habang inaantay kong lumago yung mga nanditong pinutulan ko, yung ano muna yung yung mga nasa paso muna yung ilalagay ko para maging maganda. So habang lumalaki yung nagantay ako sa mga ng mga naputol kong halaman, yung ano muna, yung magagandang nasa paso muna yung ilalagay ko, yung mga makukulay. Teka, magbibig na ko pang video. Medyo kulang yung design ko sa gitna. Kasi wala akong masyadong halaman dahil nagsisimula pa lang naman ako mag-gardening, kaya hindi ko masyadong malagyan ng makukulor na halaman or makukulay na halaman sa gitna katulad ng dinidescribe ko nung una. So, siguro habang tumatagal na maiisipan ko kung ano yung pwede kong ilagay. So, sa ngayon naghahanap pa ako dito sa mga gilid-gilid ng aking garden para madagdagan yung garden dito na medyo makulay. So, konting pasensya lang at marireach ko rin yung dinidescribe ko sa inyo na parang yung garden na nilalagay sa sa karusa. Ayan. Ayan mga kapromdi, na gawan ko ng paraan, pero alam kong hindi masyadong maganda, pero kasi ayaw ko na maging over decorated kasi nagmumukhang para sa akin hindi na masyadong maganda pag over decorated. Mas maganda yung simple lang na parang hindi halata na sinadya mong pagandahin. So okay na ako dito sa ginawa ko. So kayo na lang mag-husga kung maganda yung ginawa ko. Ayan. Napakaganda talaga ng fern sa bahay. Mas maganda siya, mas nakakaaliwalas compare sa ibang plants. Kasi yung ferns kasi parang siya, buhay na buhay yung dating. Parang nasa lang siya, parang nasa anong tawag doon? Yung parang nasa isang lugar na parang forest na maganda, yung maliwalas. Sa akin mga kapromdi, hindi ko masyadong na-appreciate yung ginagawa ko kasi sometimes parang minsan wala akong tiwala sa ginagawa ko, hindi ko alam kung okay siya, hindi ko alam kung maganda, kaya minsan nag-aalangan ako ipakita sa inyo kung anong ginagawa ko. Minsan inuulit ko kasi yun nga, parang wala akong confidence sa ginagawa ko. Kayo na lang magsabi kung maganda or hindi maganda. Although ginagawa ko naman lahat para gusto ko ma-enjoy nyo yung pagpanunood ng aking vlog. Gusto ko meron kayo nakukuhang idea. Kaya yun, lahat ginagawa ko. Saka kapromdi, tips lang. Mahilig tayong mag-decor ng mga karusa, lalo yung mga nagsiserve sa simbahan. Napakadali nilang gumawa ng mini paradise ng isang karusa, yung bang nilalagyan ng santa at santo kapag pinoprocession. So ginagawa natin na mini paradise yung niya, yung karusa. So bakit hindi natin gawin sa bahay? Yung kaunting kaunting ferns, tapos may kaunting bulaklak, pwede na yun eh. Magandang maganda na yung parang yung ituturing mo na paradise talaga. Kung nakikita nyo na may mga dinidesign natin, yung mga pinoprosesyon, yung lagi kong sinasabi na sa karusa nga.
So napakadali natin gawin yun. So sa bahay pwede natin gawin yun, bakit hindi? Kung nagagawa natin sa karusa, bakit hindi sa garden natin? So napakaganda, katulad nito, bang maglalagay ka lang ng isang halaman na may namumulaklak sa gitna ng ferns. So napakaganda ng tingnan, either kulay yellow or kulay puti. Mas magandang yellow or puti sa sa ferns. Hindi ko lang alam kung maganda rin yung pula. Basta kung anong hilig yung bulaklak na pwede nyong ilagay sa terno sa ferns, okay na yon. Basta ang mahalaga, napapaganda natin. So yung nagagawa natin sa karusa, pwede natin gawin dito sa ating bakuran. Yun lang maititips ko sa inyo ngayon. So yung paggagawa dito, so madali lang naman yung kung ano yung nakita nyo, yun na yun. So hindi ko alam kung maganda para sa inyo, or hindi ko rin alam kung maganda yung ginagawa ko. So yun, kapromdi, sana nag-enjoy kayo sa aking munting paraiso at munting video na pinanood. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at i-share ang video. Sana nagustuhan nyo. Mabalus po.